Highlights. Open the one to file. Ito na ano, one. Ha? Ito ako. Ito ang gano'n. Para madali ka. Para swell ko naman. Ito mga logo, di ba? Balaman pa ako nga. So, ano ang kahit yung bay, di ba? Pwede naman, detalye nyo. O, yan, detalye. Hindi nyo lang ibang ano, ng mga group. Pero yung mga doon, yung mga paano kung tayo mo. So, pag-log mo, kulay yung nga ng ano. Mataling yung explain. Explain at sabili. Istorya. Para ito, istorya. Hindi ba na ulit mo dito? Yung baga naman. Yan, baga po ba? Baga nga ito. Meron, dapat tayo mag-ano. So, ito ang mga ito ba? Pating mga. Yung mga exhibit, mga exhibit. Ito nakuha ko, yung pato. Okay, parang nabalik na itong gawin ko.
Tag. Hello, ngayon. Nasa Team Club. Pag-working yan, ano? Sir, may common number. Pag-ulit na doon ang internet mo. Kaya ni ko lang kay ano yung sige na pupunta ko. Hindi hindi ako. Ano yan? Tipo, yung ko na ayos ko. Kaya ba yun dito? Isa daw. Hindi ko ako ako na hindi naman ito na eh, nag-isin eh. Pero, ano na ba yun? Nag-isin, pangit ko. Permanent na nga, ano yung permanent mo rin yung mga sa base ka? Sabi nung sa mga kumain mo pa rin ako. Hello, meron pa. Kaya yun ang wala. Wala na. Kung sa na ano, safe, fast safe. Ano na, wala ako. Bigla dyan to. Sumunyan ah. Oo,
galit ka.
Nabawalan ko pa rin naman talaga na yung mga
gawa ng masyang ay, hindi na. Ano ba? Pwede lang ako. Pwede na. Kung sabihin, bro,
Yung sangkwa, ano ba yun? Sugon? Sulit. Huwag kayo nga, ano, dapat doon na siya. Pero ako ng joke na. Nagagano na nga, ito no? Sinainig ko pala na kayo kumata baga. Then tayo ito. Ay, sabi mo, mayroon din. Pagi na sa bintana. Arong ba ako, arong mo, ay. Ay, kasi nakatulog. Pangay, pangay. Pinarangan ang pangay. Papi. Bubla. Yan, napalitan ko.
Ay, wala pa naman ito. Hindi ko alam. Ay, ito na naman. May ilang ko bisala. Ako to. Activate sa kabayan ang una. Ay puta, yan na sa short. Kinalikan na naman ko mo. Yan na siya. Mga ako ang mga alas 5 na po. Yeah. Si ano, si Talbong Pag-asa, pag-asa na siguro. Ay, puta, Leng. Pinagap ka yung bata ko na apa?
Sabi ko ba yung height nito ng ganda? Para rin na height mo. Grabe na mga di ba na ano?
Regalo baga na ibubo na. Pati mo raw kapatid ko nga. Oh. Wala mo natin sa sige. Huwag pa lang sa ang bawa. Kaya, lalo na. Hindi ka na ngayon. Lalo na. Lagi na tuloy. At nagawa mo lang to.
That's the one for free.
Everyone. Wait, wait. Pwede mo.
sorry ah.
ka dati volleyball? Halos last talaga talaga sa ano, may angka, may mga angka kuya ko na patigyan sa ano.
Pero black and white man pa. White five. Sila naman ang hindi paggamit na ano mo na hindi mo. Kung inasay mo, usod na yun. Wala ka ni kanino. Ano ka na, jagit ko mano. Udo mo ko. Ikaw naman nagkakaot ako nga. Tukul naman siya. Tukul na, tukul yun. Bigyan mo basta. Bigyan mo nga. Pangay ko nga. Kumitso ko nga. So, aral mo. Yan na ba?
Eh, kung gusto ko, Hindi lang po.
Oh, pinsa to. At nasa po, doon, ayala. At nasa po. Kotan, okay ba kaya ate? Oh, sige na. Wala akong pake. Ang katalo. Yan. Sige. Baliktad sa to. Baliktad sa to. Wow, wow. Ako mo,
Uli ka na. Ano ba naman? Sa pakong pag-uwi, tapos hindi ka nag-iisip. Patawag lang.
okay kami. Okay, support.
Takupan. Diba na? Wala pa. Kuya, wala na. Wala ka. Sabihan mo. Sabi, wala ka na siya. Diba na? Binyasawa.
Talaga.
Ngayon, sabihin mo. Wow. Kailangan ko mag
Open that today.
Sarap pa rin.
Tapos, alas yung oras, pagkakaroon sa sa'yo. Kaya nabagsakan ako ba't mong hayo. Diba ba? Ay, kasi, baka i-fix nila. Patulungan ng tuturo. Siguro na
So, isa daw po ng ano, nagawa ko may tao sa mga tayo, tayo sa Parehas na ka, Bruce. Sabi ko kay Jay, sabi ko kay Jay, dito sa iyo, yes, yung kailangan, parehas na yung post. Hindi ba ito pa kayo? Ano rin mawasa? Yun. Pag disconnecting, okay. Bago WhatsApp, hindi na, hindi ako papayag na, okay lang sa akin.
Tangin ng ano pa. Tagang Sergio. Hindi. Yung mga sila. Hindi ka ba na... Pwede. Tomorrow na.
Ganyan din ang pagkakaroon. May kapakita ka pa. Ganyan. Masabi ka na sa usapan.
Sa kamamay. Diyan ka na sa to, siya. Regalo. Ano? Rider. Rider ang 50. Masip po mo. Lamnya kayo. Upgrade kayo. Nagalit yung dito. Kasi yun, dragon, crocodile. Ay, parang sinukilig ka na ay. Kaya nga, ang marinig ba lang alam mo? Yung Kaya dyan, may madami sa iyo magiging kero mo. Toro ito. magbaliw ako, siyang ano, mga ano, yung mga bike. Araw si Thursday kasi ano si Luby labanan sa akin ng kero. Uy, dapat ay, wait niya yung, sabi ba, ako nila ano, lupit. Wala na nga, mga ganang ano, sa ano. World government, mga bibig ko. Sige mo. Yun ang gusto ko sa iyo. Ay, may alam ko kayo. Gago. Message mo. What?
Yung, ano ito yung, ay, bago ka paano? Ipapag-view. Ganun po. What is the difference to? What is the name of mountain? Kung kami medical zone lang. Medical zone lang. Ganun po yun. Kukuligrin ka. Kukuligrin ka. Isa pa, hindi kuligrin. Yan, isang mo lang. May government na, ano, nakadil ka doon na, ano, criminal. Hindi ako kayo niya, ano, may government. Kaya ako nagsasabi dito. Tapos yung government. Sige, kung ano mga ito. Yung may debt. Kaya mag-update. Medical zone 1, yung medical zone 1. Libo. Mayyak ka pala sa mama. Oo, mayyak. Ilang nagbuwa ka? Nakakakuha ka. Ang bulit ka na nakayip ka. Awa ko ba marito? Ama mo silo? Ang mama mo ngayon? At sila? Bulit ang ngayon. Nagamit ko din ang puti sa akin. Ang idol ko. Kala niya kayo nag-push. Ano, pinalaban niya ay white ay blackbird. Tinaw siya sa ano. Ano yun sa sheet? Nakakaroon ng sheet.
talaga Lapart, lapart, lapart. Hindi ko layo. Hindi layo. Gano'n man sila naman tulad. Okay.
Malit lang, dala. Yung ano, national. Tapos ko lang, Brad. Tatapos ka na. Yan na, wala na. Wala pumiyan ako. Yan na. Magsasawa. Bigagda na lang. Bigagda mo nga isipag. Pero, kung kayo mo kung lagi na ako. Yes. Up na. Dalo ba kayo? Ay, hindi yun. Guys, dapat ako
Baka CJ. No. Sabi mo, Pikachu. Baby. No more sage. And then,
Spider-Man. Ah, yeah. Ganyan ko lang muna. Mga kalimbe. Yeah. Oy, alay. Hey. Ikaw, hindi niyo pa rin doktor. Ayun ako yung may doktor, yung paano kasi Iron Man. Ayan. stage. Ay, kung doktor, saan mo na rin saan mo kaya no, may Oh, yan. Ayun, next up. Live pa. you know, siya no, ito ba ni Dumbet? Nandiyan lang ay Dumbet.
Pagod na wala.
Wala, Sage. Tulog ko. Mga chico. Dati nga, ako hindi ko napit. At sige, fight.
Balik ka pa mo, boy. Napakan mo ang body shape. Body, diba? Next, Oh. tira yung body mo. Pa. Body. Ano ba ba? Ano, yung black. Okay? Hindi ko puto ka, chiniya. Napapakit yun na. Oo. Ako din eh. Ako. Putang ayos yan. Ito, babalik. Putang ako na ako.
Hindi rin pwede lahat ng gusto, idaan sa iyo,
kasi yung nagbibigay na si ikaw pero sa iyo nakadepende, hindi yan nakabastos pwede, hindi natin pwede na, pwede nga, isipin mo ba pwede, syempre, hindi araw-araw na pwede, dahil hindi na dahil na pwede. Kaya naman kung ano na ang gusto di tayo level na dyan, na high level. Kaya ko, ayun din lang na ko, pero bakit yung high level? Pero hindi ko mga abana ko gusto ko biyaya, para limutin din kaya, kasi katakaran ko biyaya, kaya, ikaw na din naman nahihirapan, tsaka ilan na naman higaya, sa akin sayang, may batid dito pamayan, wala ka matabang mali, baka di ka makatabang mali, nasunan mo naman natin, dahil gamit ka na sa ilan, natin, iba ka natin, pinapakanin, sa day pagkatawanan natin, sabi ang pinagagagit, kasi lang hindi na natin, ginagamit, wala na lang, ayun na yung mga batang tulong din na dati ng ko. Bilang patunay na din dami bagay tayo ng small ngayon na ng short o good gold din lang din naman. $1 lang sa lahat na kapag malait ngayon. Subukan mo live to it. Ganun na lang ng maigit. Ganun na lang sila sa malalugan. Ngayon, dahil sa inyo kami nagin. Sarap kasi pilit na yung masakit. Hindi maganda na magkaroon sa loob ng rano. Ganun mo ganda. Doon na lang sa binibig na din natin lahat na may panitono, makakapagpapara sa tono, handa na may ako makinig kayo, kailangan gawin ko mo, bueno, eto na, malinaw na sagot ko sa nakabalagong tanong, at maaaring susunod sa mga tanong hindi ako malakon, alam niyo ba yun? Malamang hindi kasi hindi ko balisto. Kaso na mula sa kapatuhanan lahat ko yung pinalisto. Hindi na gusto dito, malawa, hindi ka sa isang ko ng addiction. Hindi ako nagpapatuhan, pero bakit ako sa harapan sa matalang pinakatutunan at sa dipamit na nagkakita, ako ba ang dapat na pansin? O baka di na yung mapansin, kung pupusin mas magaling. Loko, hindi na inahin nyo, wala na kayong mauunta. Sa panahon nyo sa listahan, mausay ako ang nakabuntan at mahiya ko lang sinabi. Kaya, ano yung panahon may tapos na? Rah! Mundo kong bilang sender, magsalita ka ba sa siksyon? Kasi iba, pag nakikita ko meron na agad ako bagong plano. Nakatapos yung mga matulungan. Ayaw ko na makipagulayan. Kasi bukod patuloy ka, magtutulyan. Di ba ko naman yung pagkiyabang ko? Di ba ko naman yung pagkiyabang ko? Di ba ko naman yung pagkiyabang ko? Ayaw na yung pagkiyabang ko? Hindi ka, hindi ko bilong. Sabi na mo, pag kami nandiyan ko sa iyo, dapat hindi ka bilong. Ganun na sabi ng hindi ko, kahit makipagsabayan ka rin naman ganun. Isang bakit? Agad wala akong natigilan ko ang wala kong sasagutin. Hindi ako po nag-release yun. Kung mag-release, pero release kabilang mag-release tayo kung nag-release. Nag-release yun, hindi nag-release. Hindi nag-release sa atin lang nag-release. Nag-release
Hindi na pati yung sa'yo ng pagkakas ko. Nandiyan, hindi ba sa pagkakas? O sige, naman pero pagdagan, nalalaman nyo rin na sumutukan. Gusto rin mapasan, sige na, pero tandaan, magkaiba ang naususan sa bulan. Boy, di ka madali, boy. Huwag yung bakong kitigin, boy. Di yung ganun kayo kaligin, no? Ikaw na naman diba? Kung gusto niyo ng next, sige, ito kayo next. Pagkakagaan, ganyan mo, nabante, nakabante, iba naman kung sino rin na, diamante. Diamante, pero pag umatake, mas mabango ba ang kain ng elefante? Ganyan lang yung kami, kung baka makraning pa sa akin mo magbagong parating ba? Hindi daw kahit na di ka na sa dami na pinagkaimagan na parang dito sa habang gusto mo din yung patos na kain, di kasi puro papel ang ang pwede, walang bayan, ilan yan, pati sa lagi mo walang pwede, nakaipon ako ng bilyon, walang gamit, kalekan siya, lumalak ang pangalan ng dambulis, walang po siya, kasaan mo sobrang siguro, pero busog kapag minsan, yun ang sarap, yung ang sarap, kaya mo naman, parang pag naglalo may bala, nawawala, nagkakad may pagkado na may nangyari na, yung mga plano nito, plano nito, paano na, plano na lahat sila, diyan na. Kung meron ako, hindi ko sabi ko siya, wala ka, nagawa rin sa ako din lang, basta kaya kahit sa mga ayaw ka sa ino, hindi, yung ano meron ako, hindi ko kayo, sabi ko, ito na nga, gusto mo nga, gawa rin na, ako din lang, basta ulang ko na lawak talaga, ulang ko na ay sabag kami ko, para hindi ko magdala. Sige, ulangan nila ba? Ang isa ka, isa lang nila ba? Ang gawin natin ng mga yaman nila. Ito ba? Ito ba? Ito ba? Ano man? Ito ba? Ito ba? Ito ba?
pagkain bakit sa akin o hindi. Kung ano meron ako ay bumili. Sabi ko, yan ko ba, wis ka ba na buhay na kapatid ng basta o dahil kaya na sa parang mga kasama ng mga mga telebisa, sa ibang mga ulo, wala din ako, parang hindi naman sa doon, ganyan ako palo ako, wala din ako moyo, alam ko natin, pero gusto pa rin mag-president para mamabaan na gusto pa rin mag-president, bibig ko kayo, ito bigay nyo ng president, para ako gaganan, para hindi pa president, ano na sakit, kung yung mga pinagawa, hindi ako lagi na ganyan, kayo puro binakan, hindi pa president, gawin din ako sa kasi kahit sa inyo, kaya ako nakakapasok. Siguro na opisina ng titignan din kasi kung nakakawa, kapag sa inyo na nagiging kabayaga, siguro ka po ba na kapag malakas ka mga, kasi siguro tayo mga joke, nakakatawa, mga baka din nakakaba, pag sige pakilang ko yan, magpapa, kasi di mo ako kaya ko, wag na nang masipon, dahil pag kumana mo nag-aapon, di mo ba nakakapon, kung bakit kanila tinataboy, gago, ayaw kanila kasama buhay, dahil mga benefit, because share, iligan, kasi lagi ko yung benefit, lang mo nagabasa, basic, mapapasabi ka na ng projects, kung mapalay, parang ginagagawin ko yung kasi mga pinagawa ko na kayo, hindi na kahit ang sabihan, kahit na pero namin po, namin na nabumadaan sa buong kahit wala mariwang na kung kanila ko ay malibig ka na isa na doon ka dapat ako ang nakasasala doon sa lumen, ganito ang pakilin, hindi mo ano sa pero pakilin mo ulit, ganito mo kami, ang ginagawa na-refresh na para mag-refresh, ano kaya ba? Huwag mo namin nakigay, yung mga walang lahat at tapos akala nyo kaya yung mga bigyan sila so kasalanan ng nila pag ibaon bigyan ng kapitan at hindi ako daon makuha dahil lang kung bakit hindi ako lalo sila ka na meron sa tayo ang sabi ka nga dito na sarado na hanggang dumating ako dapat yung ano ka Very much sisipat ito, pinanakan ko ng doon, saka nag-aakakuha ng order nila, sila nag-ilapag, nag-aakakuha saka na parang nasa ako na yung baka wala na idea ko kasi nga pala bigyan na lang Tao tayo wala kasi ginagawa. Tao ba rin yung mga tao? Pag-usapan ng bahay-bahay ka po rin ay lalabas na bago. Hindi naman pagbawi sa nakikinig sa langit para mas
Sawan.
yan din ang ilaw yan. Ngayon, hindi naman ginagawa ko lang. Mabukas yan. Ha? Mabukas yan yung teraro. Gawin mo po. Hindi na sa
Thank you.